Ah, uh, question ni Eri Libot. Uso po ba talaga ang MISC ngayon, which is the multiple inflammatory uh, syndrome of children? So ibig sabihin niyan yung Kawasaki disease like reaction after a COVID infection sa bata. Uh, so kasi ang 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 COVID sa bata, pwede pong pagdating ng patient na sa pasyente, pasyente nagka-covid siya daba, ang bata pwede siyang maka-experience din yung adult type na covid ano yon yung mahirapang huminga na o oxygen na ICU pwede, pwede sa bata mangyari yon ngayon itong MISC like 2 to 3 weeks like for example nagka-covid ng bata gumaling na siya 2 to 3 weeks nagkaroon siya ng parang Kawasaki disease ano ba yung Kawasaki disease mamumula ang lips Uh, mamumula mata, magkaroon ng kulani na malaki, may rashes na magaspang, tapos yung balat, magbalat-balat balat after one week, and high-grade fever, and pwede pong mag to pagbara ng lungs, ah, ah, ng, sorry, ng heart, magkaroon ng bara doon sa kanyang puso, ng dugo. So, So, yun po ay Kawasaki disease. And then, nakita nila itong Kawasaki disease like dito po sa bata after COVID. Karamihan sa New York nila ito nakita. Ang balita ko po, po sa Philippines, meron po tayong mga reports nito but thank God hindi po siya ganoon karampan. Way, way below than the US na nare-record. Thank God din po doon. Uh, One of the reasons could be dahil wala tayong school, wala tayong face-to-face. -face. And I thank the government for that. Because sa US, parang hindi sila masyadong nagano na no face-to-face. -face. Talaga naka face-to-face -face ang mga bata. Dahil nga daw, ang mga bata hindi masyado natatamaan ng COVID, sabi doon. Pero nung per, parang tumama na sa bata, doon naglabasan itong tinatawag na MISC. Kaya mas madami ang cases doon. Sa atin, halos wala dahil halos wala ang bata na tatama. Meron man pero hindi masyado severe ang cases. Pero may reports po, yes, ng MISC. Uh, gamot ng MISC will be the IVIG pa rin, which is the uh, intravenous immune globulin, which is a dugo yan siya galing sa tao uh, na healthy. Pero hindi lang isang tao yan. Uh, like In every batch may mga 5000 na tao na nagbigay ng dugo nila i-extract yung dugo nila kukunin lang yung plasma yung healthy antibodies into many different parts of ng factory parang ano yan hanggang ma ma matanggal na yung dugo yung maiwan na lang antibodies then ilalagay sa bote yan So hindi big sabihin na 5000 tao isang bote lang hindi madami ding bote na bigay pero it's really from thousands of patients na nagdonate ng dugo kinuha yung antibodies tapos nilagay sa bote, yun yung ibibigay sa pasyente. And marami pong gamot, yan ITP, mga yung mga pagbagsak ng platelet ng isang tao na ITP ang tawag. Yan din pwede yan ibigay. Yan yung mga Guillain-Barré syndrome, tapos uh, yung mga autoimmune diseases, tapos Kawasaki disease tapos na kita din na effective din siya sa MIS na dahil sa Kawasaki. So may gamot po 'yan uh, and and very effective 'yang gamot na talaga na 'yan for MIS. Mahal lang talaga siya. So isay sabihin natin sa isang batang 2 years old siguro gagasto ka ng 200,000 estimate 150 to 200,000 pesos uh, for 12 hours of giving the medicine. Bakit gano'ng kamahal? Imagine the process. You need 5,000 people to give, to get that, that, ano, hindi nga, hindi nga isang battle lang yung nabigay ng 5,000 na people. Pero point is, gano'n kahirap yung process. Not ordinary. And I think they need months before ma nila yung process na yun kasi meron pang i-incubate pa nila para mga ganun. So, hindi gano'ng kadali.